Hello guys, andito na napitaan ni magkutingkay na punta sa kusina. I will boil some egg, char, English to the moon. Ibuad ko ang itlog na iyan para sa aming braised chicken wings for tonight's dinner. O yan guys, ganyan lang. Bawang lang ilagay, tapos lagyan ko ng black soy sauce tsaka light soy sauce, tubig. Yan guys, yan lang, pakuluan. Tapos pag naano na yung itlog ni Manoy, ilagay ko dito at mga undayon. Kulo na siya guys. Yung itlog niya, maya ilagay ko dyan. Nilagyan ko ng ito, sesame oil, itong pabango.